Is November 26, 2022 at kukunin namin kay paring Jerry yung ating videoke na iniwan ko nung Wednesday. Dahil ngayon lang kami nagkaroon ng panahon and punta na kami ngayon sa Raon at testing namin yung mga videoke na pinagawa ko, lalo na yung aking restoration, si Red One. Yung aking videoke na si Red One. Saan namin? Ano sabi mo? Kakaroon na ng schedule ng mga videoke, dalawa. Sa Raon, kay parang Jerry. Guys, kasama ko si June. Dito kami sa Nicodemus. Kinuha namin ang aming sidecar at kukunin na namin ang aming videoke. And right after this pala ay meron, i-deliver na agad namin siya. Yes! I-deliver na agad namin sa aking sa mga suki. And yun na, okay? Kami na lang. Muamumu. Chor, chor, chor. Jerry boy! Jerry boy! Ayaw mo na! Yeah! Tinta ni Jerry boy ito, guys, ang laki oh. So, ang halagang ito is 26,000 no? 26,000 bound to Mindanao. So, ito yun. Okay na. Yes, 26,000. Tama ba, Jer? 26,000. Papunta Mindanao. Mindanao yan. Yes, ito naman. Ito mga gumagawa. Ang laki oh. Ito ang Aso pupus sinlaki. nila. Asin laki mo dyan eh oh. So, tetestingin na natin ito. Tetestingin. Tetestingin ni Jerry boy ang aking subukan mo. Yung mic. Yung mga sapang mic nga. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Subject. Hello. Hey. Test. Hello. Hey. Kailangan natin na konting kalaga. Alright? Sige. Panta, Jer. Alright.
Nagpalit ako ng bagong CD, bagong version ng CD. Version ng 74. 74 at bumili ko ng remote. Yes. Para madali na siya kalikutin. Inabot na 3,360 lahat, guys, yung binigay sa akin ni Boss Jerry. Pero mababa na. Kaya malupit to, di ba? Dito na kayo sa Rans Merchandise. Yes. Ito na sa ano yan. May globe kaya pasok. At pag nakita nyo ito maganda lalaki na ito. Ngayon. 0. Go. Talent mo natin. 0. Buwan natin. Yun na nga guys na katatapos ko lang kunin kila Jerry itong video, okay? Ito yung isang video kasi sa loob at umabot na 3,300 plus yung aking ginastos at bumili ako ng dalawang remote at pinabago ko ng aking mga kanta. So yun lang guys, char. So yun na nga guys, no, dito kami along Moriones ha, at deliver namin itong pulang video kay Anin. So dito na kami sa Santa Maria, konting kembot na lang at touchdown na kami. And nawa ng Diyos at sana swertein itong dalawang video to this coming Yule Light season. So eto, on the way na kami sa Santa Maria na sila guys. Hello. Ikaw ba asawa ni Blackie? Asawa ni Blackie, si Okla. Asawa ni Blackie to eh. Naka-birthday kay Blackie na. Ikaw ba naka-birthday? Ha? Ikaw ba naka-birthday Blackie? Yes, ito na po ang aking the return of the red one. After 2 years, red one. My red one joke is come back again. Yes. Thank you again, guys. Ang aking video testing 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Woo! That's my love.